16 po na kaso ng child in conflict with the law sa Kalasyaw po ang naitala sa unang quarter ng taong 2026. Para sa detalye ng balitang yan, kasama po natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Umabot sa 16 na kaso ng Child in Conflict with the Law o CICL ang naitala ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO ng Kalasyaw mula nang magsimula ang taong 2026. Kabilang sa mga naitalang insidente ang panluloob umano ng ilang minor de edad sa isang paaralan sa bayan kung saan tinangay ang faucet at pinasok ang ilang silid-aralan. Ayon kay Susana April Katunggal Pineda, tuloy-tuloy ang mga aktibidad at intervention program para sa mga CICL na nasa pangangalaga ng kanilang tanggapan. Bali ngayong taon for 2026, may naitala po tayo na 16 na CICL dito po sa ating bayan. Karamihan po dito na kaso ay yung ating mga kabataan na na-involve po sa gawain ng pagnanakaw at meron din po rape cases din po. So as to of our mga activities, base po sa ating batas po na para po sa ating mga CICL, ang bayan ng Kalasyaw, katuwang po natin ang iba't ibang mga partners and stakeholders. May mga tinatawag po tayong mga intervention program and diversion program po para sa ating mga CICL. Ito po ay nakapaloob po dito yung mga iba't ibang activities para sa bata, kung paano po niya mababago ang kanyang sarili, yung kanyang rehabilitation bilang isang kabataan. Andyan din po yung participation din po ng kanilang mga pamilya, especially ng kanilang mga parents. At may participation din po ang school, ang barangay, ang ating church. Ito po, nagtutulong-tulong po, kasama po natin ang PNP at mga social workers po para po sa intervention program po natin para sa mga CICL. Binigyang diin din ng opisyal ang mahalagang papel ng mga magulang sa paggabay at pagdidisiplina sa mga kabataan upang maiwasan ang pagkakasangkot ng mga ito sa paglabag sa batas. Samantala, hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan ng mga menor de edad na sangkot sa insidente sa paaralan. Tiniyak naman ng pamunuan ng paaralan ng pagpapatupad ng mas mahigpit na seguridad sa loob at paligid ng campus upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.